Masarap na ulam at kayang-kayang gawin. Meron tayong isda dito at tinimplahan na natin ito ng asin. Dito sa ating mainit na kawali, maglagay lang tayo ng mantika at prituhin natin yung ating isda. Baliktarin lang natin ito. Ano ba ang tawag sa inyo ang isdang ito? Para lang din naman siyang isdang matambaka. So ayan, at luto na. Tabi muna natin ito. Igisa lang natin dito yung sibuyas, bawang at luya. Hindi ko na lang pinalitan yung mantika dahil hindi pa naman siya masyadong lubog at hindi naman used oil yung gamit natin. Sunod ko na rin dito yung kamatis. Maglagay lang ako ng paminta, asin at konting pampalasa. Lutuin lang natin yung kamatis. Takpan lang muna natin siya. Pag kumulo na, hanguin muna natin siya. Maglagay lang ako ng konting tomato sauce. Tapos maglagay na rin ako dito ng tubig. Ayan, tansya-tansya lang tong ating ulam. Tapos pakuluan muna natin siya. Pag kumulo na, haluin muna natin. Maglagay lang ako dito ng siling haba. Optional lang ito, pero kung ayaw nyo naman ng maanghang, pwede nyo namang i-skip. Maglagay na ako dito ng itlog. 5 pirasong itlog ang nilalagay ko. Dahan-dahan lang nating haluin. Yan, kapag ganyan na yung kanyang itlog, pwede na natin ilagay dito yung ating isda. 4 na pirasong isda lang ang ilalagay ko dito dahil malalaki yung ating isda. Tapos pakuluan lang natin ng mga 2 minuto sa mahinang apoy lang. Tapos ayan na, luto na ang ating sarsyadong isda na hindi malaman kung anong pangalan ng isda. Pero masarap na isda talaga ito. Kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga simpleng ulam. Ready na ang ating sarsyadong isda. Maraming salamat sa panunood.